What's up? What's up mga ka-amigo Bisaya? Welcome to my YouTube channel. Paano masabi? Ang gagawin ko ngayon mga ka-amigo Bisaya, magic trick ako. Hindi lang. What? Tutukan nyo ng maigi kung ano ang gagawin ko para magugulat kayo. Okay. Magma-magic ako. Madali lang to gawin. Basta watch. Tutukan nyo ng mabuti para matuto kayo. Sige mga kamigo Bisaya, watch the video. My magic trick. Hello mga kabisaya. Tiara ang itlog nga himuunog bato. Maniwala kayo kung gawin ko ng bato, ha? Do it! Just do it! Si, tuto ko ya. Itlog na itlog na siya. Itlog na sa manok. Abracadabra, wala ko kontra para hindi makontra ang magic mga ka-amigo Bisaya. What? What the fuck? Dapat wala ang kukontra. Dapat think positive. I am the one. May mangyari talaga dito. Gagawin ko tong bato. Seriously, what the fuck are you doing? Tingin ako dito, baka may customer ka Bisaya. Nandito ako, nagjo-duty ako sa fish shop Wala pang customer. Nagmamagic muna ako. Para sa inyo, hindi para sa customer ko. Para sa inyo mga ka-amigo Bisaya. Nice. Abracadabra. Gawin ko tong bato. Tutukin mga kabisaya. Paano itong maging bato ko? Pwah! Ay, putik. May kumontra kabisaya. Abasag. A few moments later. Sorry mga kabisaya, may kumontra sa magic. Susunod na lang ako mapakita sa inyo. Wala talaga. May kumontra. Kaya nakaganon. Sige mga kabisaya.